Good afternoon mga ka-That's Good. DoorDash tayo ngayon as usual. Kaso ngayon ano lang tayo, panggabi. So ang labas natin alas 5. Kasi mula nung nagbukas yung klase, naging matraffic na lalo pag hapon yung labasan ng estudyante. Lugi sa oras, kaya ang labas ko na ngayon ay alas 5 na ng hapon. So ngayon unang pick up natin mga ka-That's Good sa ayan, Milk and Sugar Bubble Tea Cafe. Ano to $10 and 50 cents. So zero pa tayo ngayon kasi kakalabas lang natin. $10 and 50 cents for 6 kilometers na delivery. Ang ganda na ng mga puno sa gilid ng kalsada, That's Good, Yung iba nagkukulay yellow na, yung iba nagkukulay red. Na-excite naman ako sa pagpapalit ng panahon ngayon dito sa Canada. Yan tayo. Yan tayo magpipick up mga That's Good. Milk and Sugar Bubble Tea Cafe. Ano yan restaurant ng ano yan, mga Chinese food. Tapos masarap yung bubble tea nila dyan. Kasi malakas yan mabenta. Ayun, na-pick up na natin yung pagkain mga That's Good. Deliver na natin. Sarap mag-deliver. Ang sarap ng panahon, no? Malamig sa labas 22 degrees ngayon sa labas. Pero naka-aircon tayo kasi hindi tayo nag-aircon, maalikabok. Tsaka maingay itong loob, hindi marinig yung mga sinasabi ko. Mahangin, di ba? Pag nakabukas yung bintana. Ganda nung araw Tsaka kaya pala panggabi na ako DoorDash, nag-food deliveries ay kasi sa umaga hanggang hapon ay meron na akong mga nililinisan na bahay na kontrata na, yung mga every Wednesday ganun, every Monday, every Thursday, yung mga weekly na nililinisang bahay, meron na tayong mga ganun. Hindi ko na lang na-i-video kasi mahirap na, baka mapagalitan na naman ako. Hindi ko na bini-video, pangit nga naman. Siguro pag minsan pag may makausap ako, o kaya pag talagang close na kami siguro nung mga nililinisan, i-request ko minsan, sabihin ko na kung okay sa kanila i-video ko. Kung papayag di okay, kung hindi di okay lang din. Kanina ang nilinisan ko laking bahay sa bandang West Kelowna naman. Mga isang master, pero hindi buong bahay nilinisan. Kumbaga custom made siya, custom made na linis. So kanina ang pinalinisan lang master bedroom, yung isang full bath, tsaka bale 2 bathroom, isang yung living room, dining room, kitchen, tapos yung hallway, yung service area, laundry room. Yan yung mga nilinisan. Mabilis lang naman nilinisan, siguro mga 3 oras lang. So ganun ang ginagawa ko ngayon. So may mga nag-i-inquire, nagtatanong ng mga quotation nila, ganyan, estimate, nangihingi ng estimate.
ginagawa natin, binibigyan natin sila ng quote o kaya ng estimate. Ngayon, pag gusto nila yung price, go yung kontrata. Pero pag ayaw naman nila, wala tayong magagawa. Ayaw nila eh. Tayo kasi lumalaban tayo dun sa value nung gawa natin. Hindi tayo dun sa maramihang customer, di ba? Para sa akin kasi mas gusto ko yung kahit kukunti sila, yung customer, kung mabigyan ko naman ng magandang linis talaga. Kumbaga yung value yung ino-offer natin. So yun ang gusto kong makita ng mga customer, yung value ng service na binibigay ng You're Made in Canada, Kelowna. Di ba? Habang truck that's good Haba ng truck dito trailer. Ito ang Highway 97. Doon pa tayo magde-deliver sa tawid na ito. Busy itong highway na to. Itong highway na to, mga galing ng Alberta, yan, mga papunta ng Vancouver. Yan. Ito tayo magde-deliver mga ka-That's Good. Doon pala tabi ng construction. Yun, na-deliver na natin mga ka-That's Good. Kinabahan lang ako kanina doon kasi doon sa pintuan niya may 3 deer na nakahiga, tapos may mga squirrel. Sabi ko baka kainin tong pagkain niya, kaya binantayan ko muna hanggang di siya nagbukas ng pinto. Ito naman may pumasok ulit sa Little Caesars Pizza for $7. Kaso ito, malapit lang ito, malayo lang yung pipick upan natin. 6 kilometers naman to. Okay na kasi pabalik ito sa base natin May base tayo. Ang base natin doon sa Lower Mission area. Doon lang tayo magbe-base ngayon mga ka-That's Good. So punta tayo sa Little Caesar. Siguro pizza. Ang laki nung usa 3. Ubos yung bubble tea niya doon. Ganda ng mga dahon, iiba na yung kulay. Enjoy din maglinis. Lalo pag yung lilinisan mo mabait din. Kanina, bait nung nilinisan ko kanina, yung may-ari ng bahay. Mag-asawa lang sila. Dito ka-That's Good, meron tayong pizza bag kasi kailangan ng pizza bag pag pizza. Tapos meron din tayong mga bag ng Walmart ito. Tapos meron ako dun tubig, ang dami kong tubig. Tapos may jacket ako dun dahil malamig sa gabi. Hi. Yeah, for Gia. Gia P. Thank you. Lang mag-pick up mga ka-That's Good. Na-deliver na natin mga That's Good. Itong dineliveran natin ng pizza, mga estudyante pala yung umorder. Yun yung school nila,
Kelowna Christian School. Tapos pagka-deliver natin may pumasok ulit. Ano naman to? Pizza Hut. $18.25 for 10 kilometers to. Doon tayo sa bundok magde-deliver sa south ng Kelowna. Doon sa amin, malapit sa bahay namin. Sa inupahan namin, malapit doon. Punta tayo sa Pizza Hut. Ito naman ang Ben Boleyn Road. Ito yung paborito kong kalsada nung bago ako rito. Ang ganda ng sunset oh. Tsaka campaign period na dito mga ka-that's good. Kaya tignan nyo yung mga campaign materials nila dyan sa gilid ng kalsada oh. Ang linis no, ang ganda nung pagkakaano nila. Tsaka hindi basta-basta pala kung saan-saan ka naglalagay niya. Yan, ganyan ang mga campaign materials nila rito. Tinutusok lang nila dyan no, sa mga gilid ng kalsada. Ayan. Ang dami daw naglalaban na konsehal. Ang kailangan na konsehal lang yata nasa 6 o 8, tapos 90 yung naglalaban. Yung mayor naman mga 5. Ang alam kong tumatakbong mayor si Tom Jazz, si Habib, tsaka si nalimutan ko yung iba. Pero yun yung mga nakikita ko sa mga poster. Turn left onto Gordon Drive. Tsaka sa konsehal naman lagi ko nakikita si Mohini Singh. Kaya mga Indian yung mga iba. Ang galing nung skateboard niya. Isa lang gulong oh. Oo. Malapit na tayo sa Pizza Hut. Andun oh, sa dulo ng kalsada nandun yung Pizza Hut. Dito tayo sa parking lot mag-parking mga ka-that's good. Your destination is on the left. Gaganda ng mga Christmas tree oh. Halaman. Kasi nung nakaraan nahuli ako ng pulis. Huli ako ng RCMP. Head south towards Sortie Road. Illegal parking. Wala pa ang bilis ng pulis. Natsambahan niya talaga ako. Naka-hazard ako. Nag-deliver ako. May drinap akong item. Naka-hazard ako. Kaso yung pinarkingan ko kasi within 10 feet dun sa intersection. Bawal yun. Tsaka may nakalagay na no parking. Saglit lang sana ako kasi wala akong maparkingan. May dadrop lang ako na pagkain. Pagbalik ko may pulis na sa likuran ng kotse. Naantay ko lang yung ticket i-send sa mail ko. Kung meron, kung wala baka pinagbigyan niya ako. Tignan natin kung darating. Dyan muna. Tata Pizza Hut Naiistorya ako man napakwento ako doon. May nakasalubon akong Pilipino. Pizza ang order. With you. Bad habits. Bad habits. Ayos natin magbuto. 400 meters at the roundabout, continue Didilim straight na. to stay on Lakeshore Road. Didilim na mga ka-that's good. Nagbukas na tayo ng headlight. Tumaas na ng tagas. 199 na. Bali 200 ka mo na. ESO 199 din. Doon sa ginagasolinahan ko sa Costco 189. Tumaas na rin. Samantalang last week 162 lang. Ang laki ng itinaas. Ito yung deliveran natin mga Tarik. Tabi ng lake yung bahay. Ang ganda. Tarik na ito. Pababa. Yun. Yun, i-deliver na natin yung Pizza Hut.
kanina, nung papunta ako kanina sa Pizza Hut, may nakasalubong ako si Lakay, Pilipino. May magtatapon siya ng basura, may hawak-hawak siyang garbage bag. Naglilinis pala siya doon sa taas ng Pizza Hut ng office. May trabaho siya sa araw, tapos may mga extra na trabaho. Pagkatapos ng trabaho, may mga kontrata sila, ganyan. Tapos nililinis din daw nila mga restaurant. Pag restaurant kasi, gabi usually nililinisan yan pagkatapos nilang pag nag-close na sila sa gabi, doon ka naman papasok ngayon, lilinisan mo. Ganoon naman pag mga restaurant, mga commercial. Tapos ang kontrata doon, mga monthly. Araw-araw mo lilinisan yun, walang day off yun. Gabi-gabi pala. Tapos yung bayad sa'yo, monthly naman. Yung sa akin naman, ang mga kinokontrata ko, mga home and office lang. Yung sa home, mga bahay, mga apartment, townhouse, condo, ganon. Tapos pag mga office naman, mga, alam mo yun, yung mga parang mga accounting office, ganyan, mga law firm, ganyan, mga office, yung mga sa mga building, yan yung mga kontrata natin, tsaka yung mga gusto nating makuha. May nakuha ulit tayo, that's good. South Street Burger, $6.50 naman, 1.5 kilometers naman. Kunin natin sa kabila nung building na to, nandun nakapesto yun Pag nagde-deliver ka, ma-exercise ka rin kasi sa paglalakad. Etong area na to ginagawa subaybayan nga natin ito kung gaano nila katagal o kabilis gawin nito. May crane na pero wala pang naitayo. Siguro mga hukay-hukay pa lang yan. Subaybayan natin yan Ito yung pinikapan ko kanina, Pizza Hut. Doon tayo sa kabila. Ito yun, South Street Burger. Mabenta din. Laging may pick up dito. Yun, deliver na natin to. Burger to Pero malapit lang, 1 kilometer lang. Diyan lang. In 600 meters, turn right on KL Road. Ayan, lapit lang yan. Dito mga ka-That's Good, magsasawa kayo sa how are you? Ako naman, di naman ako nagsasawang sumagot ng good, thank you, how are you? Usang gara. Sasagot din siya ulit ng good. Tapos may pa yun, may karugtong pa yun. Good weather Gaganon pa yun minsan Siyempre ikaw naman, kaya naman putulin, di ba? Sagot, yeah, it's a very good weather today. Gaganon-ganon ka naman. Tagal. Lagi rito siguro sa isang araw mga That's Good. Sa lahat ng makasalubong kong tao, siguro mga mahirap na yung isa, siguro may problema na sa buhay yung pag hindi nag how are you, kaya hindi nag good morning, good afternoon. Kaya naka-ready yung mga rebuttals ko Your destination will be on the right. Good morning! Ganun sa akin pag sigurado yan, basta may papalapit sa'yo, dadaan sa harap mo, may good morning ka dyan, o kaya may good afternoon ka dyan, depende, may good evening ka. Kung hindi naman, mahilig silang pumuri ng mga damit, meron pa nga minsan, hihintuan ka pa ng sasakyan I like your shirt. Oh, thank you. Ganonin mo naman, siyempre, hindi rin tayo papahuli ng buhay, di ba? Kaya good mood ka rito lagi. Nanibago talaga ako, pero sanay na ako.
Ito ang de-deliveran nating condo. Condo mga kadats. Yan. Meron tayo ulit ipipick up naman dito sa Little Caesar. Ito pizza ito siguro. Ano naman to? $9 for 8 kilometers. Pwede na. O di na natin to. Kasi maya maya konti. Ganda nung buwan oh. Yan tayo sa bundok magde-deliver. Mga that's good. Ganda ng kalsada rito. Tsaka ang linis ng mga kalsada. Wala kang makitang mga plastic. Tsaka kung ano-anong. Eto, machine ang nagwawalis dito. Kita ko na yung machine eh. Binabrush niya tong kalsada. Lupit eh. Tapos dinidisinfect nila yung mga kalsada rito. In 500 meters, turn right onto Red Stem Street. Ito tayo magde-deliver. Ganda nung buwan. No? Kaso mukhang half moon pa siya. Pag nag-full moon yan, ang ganda niyan. Ang laki ng buwan dito. Pati yung araw, ang laki. Yung buwan dito, ang laki. Parang ang lapit lang. No? Ayan o, yung buwan na yan. Ganda niyan. Ayun, meron tayo ulit. Balik tayo sa South Street Burger. Ito yung kaka-deliver natin kanina. Ay, hindi. Little Caesar pala yung. Ano naman to? $11.25 for 9 kilometers. Sa South ulit ito. Sa bundok ulit tayo. Sa kunin natin sa South Street Burger. Oh, lamig na sa labas. Ay, may sweater ako dyan. May panlaban tayo dyan. South Street Burger. Wala na silang customer sa loob pero mga DoorDash tsaka take out. Kaka-deliver lang natin ang burger mga that's good. Balik na tayo sa zone. Out of zone tayo eh. 3 oras na tayo de-deliver. 3 oras na tayo naka-duty. Kaninang umaga hanggang hapon naglinis tayo ng bahay. Mga kontrata nating bahay. Ngayon naman night shift tayo, DoorDash, food delivery. Ganda rito. Kita mo yung downtown dito. Nasa bundok tayo eh. Madadaanan natin yung address namin. Yun yung address sa mga ID ko. Ayan. Mamaya dadaanan natin. Dito yun eh. Yung ginagamit kong address. Close and hold me tight. Dito, ayan o. Yan. Ang ginagamit kong address. Dito sa Canada. Yung mga mail ko, ganyan. Diyan, lahat pumapasok. Mga sa bangko. Daming ano rito, yung mga usatir. Bundok kasi. Ayun, may mga bahay pa sa taas o. Ayun o. Pag nasa downtown ka o nasa baba ka, etong mga bahay dito, tsaka yung mga bahay dyan, malapit na sa tuktok ng bundok, kita mo ang taas. Pero pag nandito ka sa bundok, hindi mo malata na nasa tuktok ka ng bundok. Parang nasa baba ka lang. Kasi ang ganda nung pagka-design ng mga kalsada. Maluluwag, malawak. Bilis niya kasi. Tatay yata. Mga bata pa rin. High school. Delikado yung pinaggagawa. Hindi ko gusto ang tabas ng dila mo, bata. Mahangin sa labas eh.
Pag utong pala, pag yung nagdadry na yung mga dahon, maghahangin na para yun naman yung rule ng hangin. Wagwagin niya kayo yung mga dahon. Magsilaglaga na kayo. Uy, gaganon siya. Ito naman yung time na ano, yung iba, nagkakat na sila ng mga puno. Kumbaga, tinatapas nila yung mga puno nila para pang ready ulit sa sunod na spring. Para pag tumalbos ba, tawag doon, pag lumabas ulit yung mga dahon, tabas na nila yung ano, bagong gupit yung mga puno nila. Lang dito, enjoy dito eh. Saka nasa probinsya din. Nakabalik na tayo dito sa base natin, that's good. Kaso natapos na yung duty natin, yung shift kumbaga. Kumuha ulit tayo ng schedule. Nakakuha na tayo. Ang nakuha nating schedule ay eto, 8:30 to 11. So antayin natin na mag 8:30, 8:12 na, baka pwede na. Hindi pa pwede mga that's good. Mag-antay daw. Ito tayo. Ito yung nung spring, ito yung tinitignan natin. Tapos tignan natin kung ano itsura niya sa winter. Andun yung mga kamote, oh. Yung mga kamote, literal na kamote. Yan yung mga halaman diyan. Yan yung mga nasa paso na yan. Mga kamote yan. Sarap isalad eh. Ayun, pwede na. Dash now, sabi niya. Oh. Yan, nag-aantay ulit ng ano yan, ng booking yan. Kling kling. Kling kling. Ganon yan eh pag may order eh. Pag may ano to? Nako, malayo ito sa ano to, sa ito may dumating mga that's good. Kukunin natin to 7-Eleven, sa 7-Eleven $11.25 for 9.9 kilometer. Kunin natin, so pipick up natin sa 7-Eleven yan. Ide-deliver to ulit sa South. Ayos. Papunta tayo sa 7-Eleven mga that's good, pipick up. Sarap mag-drive dito eh. Walang mga over-speeding. Lahat yun naka 60. Walang gustong mauna. Pag halimbawa ikaw naka 50 ka, lahat kayo sa likuran mo puro 50. At kahit halimbawa yung kating-kati na yung paa mo na umapak sa silinyador, wala, hindi pwede. 60, ganyan. Ay, yari ka rito pag nag-80 ka rito. Dito banda, may kalalagyan ka rito. Daming camera sa intersection. Iraradyo nila sa ano, mga nakadeploy na mga ghost enforcer. Mga ghost car eh. Tawag nila ghost car. Yun yung mga patrol na ano, na civilian, akala mo ano lang, jojo ride lang. Yung pala bigla na lang may nilalabas na wangwang dinidikit sa taas. Wang wang wang. Tabi ka, nakaalam mo na, alams na ganun, yari ka. Titiketan ka 120. Oh, yari. May record ka pa. Dapat ano ka lang dito eh. Speed limit lang, ganun lang din. Ganda naman kasi chill lang chill ride, nagjo-joyride ka na, ganun. De-deliver ka, may kita ka, jojo-ride, namamasyal. Ganun, di ba? In 400 meters, turn right. Dito ang pang food delivery, kotse, hindi motor. Sa Pilipinas kasi motor eh. Pwede rin pang food delivery ang kotse doon sa Pilipinas.
Kaso malulugi ka sa gas, di ba? Mahal ng gas eh. Tsaka dito hindi ka malulugi sa Turn gas right, then kasi you will arrive at your destination. lumalaban yung bayad sa iyo, yung payout sa iyo, tsaka yung gas, yung presyo ng gas, yung kinakain ng You have kotse. arrived. Kumbaga timplado, kumbaga hindi lugi. 20% yun yan. Ayan o, that's good. May ganyan sila rito, yung order at Amazon tapos pick up here. Order ka sa Amazon, dyan mo ipipick up yan. Kung wala kang bahay siguro. Kung wala kang bahay, dyan mo ipipick up yung order mo, di ba? Oh, doon tayo magpipick up sa sa 7-Eleven. Ang galing na 7-Eleven, no? Kahit saan ganyan talaga kulay niya, no? Kahit sa Manila, kahit yung 7-Eleven sa Bangi, ganyan. Di ba? Yun, nakuha na natin. De-deliver natin to. Liwanag ng gasolinahan dito. Taas na ng gas, 199 na. Tulad niyan mga ka-that's good, oh. Naka-speed limit sila sa 50. Speed limit din tayo, 50 lang tayo. Baka lumamig na yung pagkain nung de-deliveran natin. Sa bagay, nasa hotbag yung pagkain. Hindi yan lalamig. Ay hindi, malamig pala yung pagkain. Hindi yung pinikap sa 7-Eleven, malamig. Nawakan ko kanina, okay lang kasi yung hotbag pwede ring cold bag. O, di ba? Hindi yun iinit, malamig pa rin. Kung ice cream yun, malamig pa rin yun pagdating doon. Malayo pa naman, sa bundok pa. Ayan, no? Ang galing nyo. Ngayon tayo, para tayong nasa parada, parade. Magre-red pa dyan, no? Pero kung liliko pa kanan yan, pakaliwa, pwede tayong tumaas ng kahit 10 doon sa speed limit. Speed limit kasi dito sa Lakeshore 50, pero pwede kang tumaas ng hanggang 60. Ayan. Wala. Ayan, lumiko pa kanan. Mukhang nakakakita tayo ng pag-asa. Ayun, ayan, kasi 60 tayo para may In deliver 300 natin. meters, at the roundabout, continue straight to stay on Lakeshore Road. Yung mga delivery ng Domino, talagang hindi mo may turo ang pit nun, ang bibilis. Kailangan kasi may deliver nila yung mga pizza nila ng mainit, kundi libre. Ganda ng mga bahay dito. May deliver na natin yung 7-Eleven. Tahimik ng neighborhood nila. Ito ng area na to, rin to, parang malapit na rin sa tuktok ng bundok to. May lake na nga sila ritong sarili. Enchot Lake. Pero maliit lang na lake. Sarap mag-drive eh. Mahilig ka talagang mag-drive, magugustuhan mo rito kasi sayong-sayo ang kalsada. Ayan o, mga bahay dun. Doon, mga bahay lahat sa bundok na yan. Ayan o. Ang ganda o. Lalaking bahay yan. Ito mga street parking, mga nagre-rent to mga to. Ito yung mga umuupa. Dito na pinapaparking sa kalsada yung mga nagre-rent. Kasi karamihan dito, yung mga basement, pinaparentahan yan. Minsan yung carriage house sa likuran ng bahay, pinaparentahan din yun. Minsan naman yung iba, yung isang room nila, pinaparentahan din yun. Room lang. Ito na yung Chut Lake Elementary. Lapit ng mga eskwelahan dito. Yan, eskwelahan yan. Oh, elementary school.
Iba yung mga elementary school yung elementary school sa amin sa Ilocos. Ano eh, ang layo no. Ayan, elementary, public yan eh. Ayan no. Elementary school. Walang nakalagay na moto sa harapan. Doon sa eskwela namin noon ano eh, nakalagay ano eh, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Usang nala. Tapos pagtingin mo sa kaliwa nandun naman ano, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay daig pa ang amoy sa malansang isda. Lupit eh. Tapos sa mga gilid-gilid, mga ano eh, mga halaman, mga santan, lupit, di ba? Mga kubo-kubo. Dito hindi, may pangalan lang, Chut Lake Elementary School. Yun na. Tapos may playground, ang laki ng playground. Tsaka yung mga nakakakwentuhan ko rito, mas maraming oras nung laro nila eh, kaysa yung ano, yung nasa loob ng classroom na nag-aaral. Tapos ano rito, mas nagwo-walking sila. Papasok ka sa eskwelahan para mag-walking. Naglalakad-lakad sila sa ano, sa diyan sa gilid ng kalsada yan. Tapos naglalaro, ganun. Ganun yung ano nila rito, yung trip nila. Iba rin sa atin sa Pilipinas, syempre. Iba rin dito, iba rin doon. Hindi ko pinaparehas. Parang ano lang, kinukwento ko lang kung ano yung dito. Dito madilim na rito, walang street light oh. Pala yung eskwelahan namin sa Ilocos na nakasulat sa bakod yung mga nag-donate. Donated by, di ba? Isang lupit nun ah. Isang baka solisitan ako doon. Lagay ang pangalan mo doon. Donated by Kerwin of Canada. Lupit ah. Pusang galaka. Isang ispan barok. Pusang galaka. Yari tayo dyan. Lahat yata doon, pati yung naalala ko lang ngayon lang eh, pati yung gate may donated by eh. Sa bagay, syempre nga naman, di ba? Kailangan may gate yung ano, may bakod. Kailangan natin ng mga sponsor. Yan naman ang ano doon sa atin. Para gumanda yung eskwelahan. Dito kasi wala akong nakitang ano, donated by. Ayan oh, mga placard no. Ay, shout out nga pala kay Bilas McLean Villanueva. Lupit. Yan ang number 1 fan ng channel na to. Tsaka si Solen Villanueva. Siyempre si Rachel Villanueva. Di ba? Yan ang mga number 1 fan natin sa channel. Shout out ha. Ayan. Namuti ko na makalimutan yung may order pala ako. Ayan no. Papa John, nako. Hindi pwede yan. Malayo. Itong sunod na pick up natin ay Pizza Hut. $12.75 for 10 kilometers. Doon ulit, babalik ulit tayo sa bundok. Sa south ulit siya. Puro south tayo ngayon ah. Balik tayo doon sa bundok. Pero okay lang. Pick upin natin sa Pizza Hut. Yung Pizza Hut na pinick upan natin kanina, doon din natin ipipick up ito. Dito.
Yan yung mga boat na nakaparada dun, oh. Tinakpan na kasi pang winter na. Ayan, oh. Puro mga boat yan. Ayan, oh. Diyan mo ipapark yung boat mo pag magwi-winter na. May lounge area kasi dyan. May mga Christmas light na rin, oh. Pero nung spring, nandyan na yung mga yan. Mukhang isang buong taon yata mang Christmas light na yan, eh. Ganun. Ganito lang. Drive, joyride. Ang maganda rito sa Kelowna, eh. Luwag ng mga kalsada, sayo yan. May bike lane pa yan, no? Kanan, bike lane yan. Ito naman sa gitna, yan yung mga paliko, pakaliwa, ganyan. Dito na naman tayo, lagi tayo rito. Ayan, Pizza Hut. Hi, I'm picking up for Cohen. It's coming up. Thank you. Kaka-deliver lang ka, that's good, oh. Hindi pa nga nakakabalik sa zone, eh. Pizza Hut na naman. So may pipick upin ulit tayo na Pizza Hut, $16.75. Kaya malayo ito, 16 kilometers. Kasi babalik tayo doon sa baba. Kasama yung distance niyan. Tapos, de-deliver natin ulit doon malapit sa Chute Lake Elementary. Sakto, last na to ngayong gabi. Sakto uwi na. Kasi malapit na sa bahay yung de-deliveran mamaya, eh. So pag natapos to, makaka 8 oras tayo. Ay, hindi. Nakaka-4 na oras tayo ng duty ng delivery. Tama lang. Sakto, gugutom na ako. May tira pa ako ng sinigang na baboy. Yun, no? I-reheat na lang mamaya. Painit. Lagyan ko ng sili. May yung malamig na kanin. Yun. Yun ang pagkain. Yan mga kadasgood, kunin lang natin tong Pizza Hut. Yun na yung huling delivery natin. Pauwi na tayo. Kasi malapit na rito sa bahay yung huling delivery. Dito na tayo, nakauwi na tayo. Ayun na, oh. Ang dilim-dilim mga kadats good. Good night mga kadats good. Dito na tayo, nakauwi na. So naka-4 na oras din tayo ng food delivery ngayong gabi. Okay naman yung itinakbo ng delivery natin. So, bukas ulit.